Good morning muna akong atayro. Nakadres sa mga bono may kauban si Mamo. Huwag ka na siya sila pa. So di na madugayon kay mo among abono pakyaw ni di may kapaniod toog. O di na mo mahuman ng trabaho pakyaw ni siya. So mato na may kung kuya kay si Tudududot akong usang cameraman terus ilaha. Terus si bye-bye, balik niyo. Ato nang sugdan ang atong pag-abunhay at pagsugod sa babaw kay paubos ta ba para hayahay. So muna akong abono. So, dali na yung nata kay wala naman tayo ato Gary wala naman tayo trabaho ba may patay bakiar. Wala akong napatya. So magsugod na gyud ko. Medyo di pa init ang daya. Abono. Nananira kadaghan. Sekandos naman siya. Ako bunlay dara para siya. Okay. Akong cameraman si Torky. Yung haling punuan para okay. Okay to kino. Okay. Friends, videohin ang kabira ko. Siksi kayo. Hi food friends. Ba? Okay. Putla sakay, putla. Yo, what's up super fam? Kapag yun ako natiwas, pero exactly alas 11 naman, akong cameraman o si Torque. Sa gina mo tiwas nun, balikan na namin niya hapon, pero dire na akong ka-vlog, kaya medyo nalubat na akong phone. Exactly alas 11 naman, gutom na kayo po. Akong cameraman mura naman po siya gigotom. Mura po siya gigotom niya, kunanan dispute na akong kagwapo, char. So, mura to siya super fam. Kaya na mo pa na siya tiliwason niya hapon niya. Ako murag lain akong paminaw. Kung gutom naman dyan siya tinuura. Pag muli na gyud kay kuan.
muto na kayo. Kaya init na pud kayo ang earth. So amo ning tiwason unya, di na may mag-vlog kay medyo kita naman mo. O si mama gani ha. Alright sure. Si mama gani ha, perti niyang gola kay yang gitanom nga pinya namang gay nagkuha niya hatong kuan ba. Ihatong tinanam niya dili diya gid lalim magtanom siya kay ang pikas matawa na ba yan. Naga munas to siya tanom wala lamang gid kuan na ba nga. Dili wa na gid konsensya ang kuha ba. So ya haputong kakuha po kay sa unta mang naiya naman gito. O tanahin mo. Importante dili lang uta maghilabot pa. Ha? O muna siya sila pa mo ingon ang mga una ko no. Sige, super pam, thank you. Don't forget to subscribe. Update kayo masaping vlogs na ko. Thank you.